Hi guys! Welcome to my channel. Yesterday, tinuruan tayo ni Seth or yung challenge kay Seth ay magluto ng pork binagoongan. So, it was a very successful one. Ang sarap niya na talagang taob yung kawali. Yeah, masarap talaga. So, ngayon, tuturuan naman niya tayo. Ito hindi na challenge kasi marunong na siya magluto nito. Kasi medyo favorite niya to. So, ang lulutuin natin ngayon ay Pork steak. pork steak. Okay, so sabihin mo na kung ano yung mga ingredients. So, ang ingredients natin ay garlic, lemons, toyo, and onions, and ground pepper. Okay. At saka syempre yung main ingredient mo. Pork. Yan. Okay. First, ugasan po natin yung pork. And then, gusto nyo po kumuha ng paper towel and saran wrap. Bakit mo daw nilalagay dyan? Para hindi tumal. Okay. And then, pupukpukin lang natin siya. Labas nyo lahat ng galit nyo. Lagi kayo nagtutupo ni mama. Ayan. Tapos, Pati sa kabilang side dapat. Tapos, ang next step ay hiwain na natin yung lemons para ipiga sa pork na pinokpok natin. So, hiwain lang natin sa kalahati ang lemon. And then, ipiga natin. yan din ibubuhos yung galit. Hindi naman masyado. Kawawa naman. Okay. Sakto lang. Kahit isa lang pala pwede. Okay, isa lang. Tapos, yung juice, lalagay lang natin. Siwalayin nyo lang konti para mag-spread yung lemon juice natin. Ang next ay garlic. Dikit-dikit lang natin. Lagay natin yung garlic na hiniwa natin sa pork. And habang pagkatapos natin gawin nito, Linisin mo rin yung sa mga kuchilyo. pagkatapos nun, lagay na natin ang ating toyo. So, Paminta. paminta. Tapos, imimix na natin siya and then imamarinate natin siya for 30 minutes. So, yun na, para maghalo-halo yung lasa. And mas malasa siya, of course. And then, isa-set aside natin yung pork and everything sa ref or sa tabi lang, i-marinate lang natin for 30 minutes. And then, kukuha tayo ng onions, isang malaking onion para mas malasa and Ipisan mo.
ilagay natin siya sa bowl. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Tapos, Sige, hintayin lang tayo ng 30 minutes. Siluto na natin yung, piprito na natin yung pork. sige. Ngayon kukuha po tayo ng oil and then ilagay lang po natin siya. Baguhan lang kayo, parang ako, pero parang may experience. Gusto nyo kumuha ng salt and then ilagay nyo lang sa pan para makita nyo kung mainit na yung pan. Gusto nyo po siyang lutuin for approximately 8 minutes on each side para malupit. After 8 minutes, ibalik na rin na po natin siya lahat. So, ganyan na po siya. And then another 8 minutes. After 8 minutes, gusto nyo kumuha ng parang plate or parang lalagyan. I-set aside lang natin yung niluto natin pork. And then, ang gagawin natin is kukunin natin yung onions natin right here and then ilalagay lang natin siya dito. So, yeah. So, gusto nyo i-igisa yung onions, i-saute, big word, igisa. And then, i-antayin lang natin hanggang maging half cooked siya. And then, naalala nyo yung sauce ng pork. Huwag nyo itatapon kasi ilalagay natin siya dito. And kuha kayo ng pansala para hindi sumama yung garlic. Yeah, medyo half cooked na siya. And then, gusto nyo na isala yung sauce. So, medyo okay na siya. And then, gusto na lang ilipat siya dito. Okay, ito na po yung moment of truth ng pork steak. Kaya, hindi, ikaw ang take. Ako ba? Ako. Ako pala titikin. Siyempre, lagyan natin ng konting kanin. Ang sarap! Tingnan mo. Wow. Panalo. Sarap din magiging girlfriend ng anak ko. Wait, ako titikin. Pagamit lang. Thank you. Luto pa. Okay na ko. Mukhang mamimihasa ang mudra. Ano yun? Mamimihasa. Masasanay na ikaw yung nagluluto. Ay. Sige na, malay mo dyan ka makakahanap ng girlfriend. Malay mo si Ivana. Kailangan mo si Ivana. Hindi mo type. Hindi mo type. Yung Hindi mo type si Ivana. Naku, pag nakakita ni Ivana to, baka magalit. Okay, so salamat po sa pag-join niyo sa amin at salamat Seth sa pagluto mo ng masarap na dinner. Bukas breakfast naman. Or actually, pwede gagawa tayong banana bread eh. Kaya pa ba ng powers mo? Kaya pa? Sige, kumain ka muna. Mamaya gagawa tayong banana bread. Okay, so thank you for watching and I hope you subscribe to my channel and you just hit the the subscribe button below. Okay, so
See you again! Katana. Pinagtatawa naman ako, turuan mo ako ng script. Okay, paalam ka na. Bye-bye. Bye! Thank you!